Hi, Jano, tol. Kamusta ka? How are you, tol? May premiere ka? Sino nang-aaway sa'yo, ha? Sabihin mo nga sa akin. Premiere yan? Sige, pipin natin. Nandun na ako, ha. Yan ang isa ko. Sarap naman yan. Buhay pa. Palamang, buhay ka pa, sira. Kailangan mo mabuhay. Ayan, ipin natin. Pa-share ako, tol. Share mo nga sa ano, sa mga ka-GC mo dyan. Baka laman. Mag-share din ako. Dali, nawala yung tugtog natin. Para hindi boring. Mabuti, maganda pa rin. Char. Wag kang maging malungkot. No ka ba? Happy lang. Enjoy. Enjoy life. May nawala man. May darating dyan. Maniwala ka sa akin. Wala akong GC. Wala kang GC. Sa ano? Sa support. Nakatamsak na ako, ah. Mag-share lang ako. Ang lahat-lahat sa akin na. Papatusok ako sa ano. Di ka busy? Ay, makijoin ka dun sa ano, sa GC ng ano, Antipolo vlogger. Makakarami ka rin dun. Nakarami ako ngayon. Tol. Ano mo sa FB? I-ano mo, i-search mo siya. Ba't saan punta? Day off mo ba? Ay, ikaw matalang ba? Ba't nag-iiyak-iyak ka nun, ha, tol? Sinong nagpaiyak sa'yo? Work? Ah, mag-work ka. Alis ka. Sige, salamat sa tamsak mo. Nakapin na yung premiere mo. Ano oras ba to? Hindi ko tinignan. Basta nagtamsak lang ako eh. Abot-abot ka ba? I-share ko lang sa aking page.
Thanks sa pagpin mo. Alis na ako. Chismosa ata. Nakabantay. Chismosa. 8:15. Okay. Reminder ko na lang yung ano ko. Cellphone ko. Ingat, tol. Ingat. Niiyakan mo yung mga ganon. Huwag kang umiyak. Niiyakan mo sila, mas lalo kang aasarin yan. Malis na din yung chismosa. May chismosa. Yung mga chismosa na yan. Walang magawa sa buhay yan, tol. Huwag mo silang intindihin. Ito pala yung sinasabi ko sa'yo, Antipolo Vlogger Club. Yun, i-search mo sa FB. Maki-join ka doon, tapos maglapag ka. Kila ano yun? Kuya ni Makaganda. Huwag mo ipakita umiiyak ka.
Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasi hindi pong kapag tayo'y nakatitigan, mag-ingiti ang para bang nahihibang, mag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam, panahon nandun ka pa, laging pumupunta, di naasang may sabes hanggang laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata kasi okay na naman ako basta makasama ka. Kasi lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumas ng iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na nami-miss kita, na nami-miss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita. Ako'y magpapaalam na sa'yo, pagluwas sa mata'y punasan mo. Ayokong nakikita kang umiiyak, loob mo ay tibayan mo. Di mo tayo kasamang dalawa, gusto ko ay palagi kang masaya. Salamat sa lahat, hanggang dito na lang. Di matanggap na wala ka na. Sa panaginip ko'y palagi kang nanoon at tayo'y magkasama. Pinabalikan ang mga nagdaan sa atin dahil di ako sanay. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw kong napipitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang. Dahan-dahan mong bitawan puso ko, di makalaban, lagi na lang ganito. Isipin na gulong-along, masaya ka na ba? Dahil ako'y nahihirapan ba na matanggap na may mahal ka ng iba? At ngayon, wala ka na, di mo paliwanag ang nadarama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko inaamin ko na nami-miss kita, na nami-miss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko ang akong ipagdarasal pa rin.
Now, 1 hour na. No. No. Stop now. No. 45 na. No. Master DJ Ogaya, the best. Sa isang magazine, inaway ang suot ay bubok mo'y gising sa mga sa may baklaran, napatingin ng tulad at sa'yo'ng kagandahan.
love moves. Salamat sa pagdaan. Bigyan kita ng jacket. Printed. Forget. Hello, mega shoutout sa inyo. Mega shoutout. Salamat sa patamsak nyo. Yan, may jacket na kayo. Salamat sa pagdaan. Iba na ang iyong pilit. Nagbago ng lahat sa'yo. My heart is missing you. Thumbs up. Oh. Hello, my heart. Bigyan kita ng jacket. Yan, may premiere ka. Ibaba mo, pipin natin. Salamat sa pa-thumbs up. Sa'yo, sana hindi makita. Mag-1 hour na rin ako, guys. Hi, Glenn. Nag-shoutout sa'yo. Buti nakapasyal ka. Master DJ Ugaya, the best. Yan. Salamat sa'yo, Glenn. May premiere ka ba? Pagbaba ka dyan, tamsa ka natin. Baka may GC ka, pa-share naman ako. Hello, Serendipity Fishing. Hello, dear. Hello sa'yo. Mega shoutout. Salamat sa patamsak nyo. May premiere kayo, ibaba nyo. Lagay nyo lang premiere, tapos yung, para mapin natin, guys. Wala po akong premiere, loads. Wala ba? Salamat. Di kaya busy. Baka hindi mo pa sila, di kito, magbaba ka dyan. Sila, Serendipity Fishing, si My Heart. Hindi ko nandyan pa si My Heart. Dumaan lang yata sila eh. Wala kang bisita eh. Kayo lang. Wala lang. Trip lang mag-live. Makwentuhan. Okay lang ba na magbaba ng bahay? Oo, okay lang. Lagay mo dyan, ipipin ko. Yung premiere sa sa yung nakapin, patusok ako, tapos hashtag #gendeblog ka na lang. Mamayang 8:15 siya, magpi-premiere. Baka naman may time kayo, patusok naman yun. Salamat. DJ Ugaya, the best. Kasi yung iba na LS, magalit sila. Di, sige, baba ka pwede. Oo, meron yung iba. Baba ka lang. Okay lang. Ipipin natin. Tamsakan mo yung nakapin, ha, Glenn? Salamat. Salamat.
Tapos, mag-comment ka lang hashtag #DenDeVlog. Ipipin ko na yan sa'yo. Tapos na yan si Tol. Si Jano, aking member. Tapos, panoorin ko na rin itong binaba mo. Resort, one of the best resort in Zamboanga Peninsula. Tagasan ka ba, Glenn? Nanonood ako. Di magbabago pag-ibig ko sa'yo lamang. Saglit, palitan natin tugtog. Buti ka palang resort. Yan, tapusin natin. Zamboanga del Norte ako. Zamboanga del Norte. Marami siguro dyan na mapapasyalan. Lapit ka na-graduate, oh. Grade 5. Nagla-live ka rin pala. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Mag-comment na lang ako, Grade 5 na siya. Yes, maraming mga beaches dito, Lods. Oh. Ganda siguro dyan, no? Hi, ano to? Reverse Fox TV. Salamat po sa patamsak. Bibigyan po kita ng jacket. Pwede po kayong magbaba at magdikitan dyan. Nandiyan si Glenn. Si Glenn lang yung nandyan. Di ako marunong kung paano mag-LS. Kaya pasyal na lang ako sa mga nag-LS. Pwede kang gumamit ng live stream, Thank you po sa aking beautiful host. Thank you so much po. Ganun din po sa'yo. Pwede yung gumamit ng live stream. Pero kasi ako, hindi ako gumamit nun. Direct lang ako. Nung okay na yung live, yung mag-live sa direct. Nagla-live lang ako. Direct. Tapos, nag-live stream lang ako nung birthday ko. Yun lang. Hindi na ako mulit. Tapos ito, puro na ako direct na lang. Kasi mas maganda daw yung direct. Maganda yung direct kaysa kabit. Char! Hugot. Hugot. Yan, magbaba kayo ng bahay. Stringy. Para mapin natin. Sige, i-try ko next mag-LS. Oo, try mo. Tapos pasyal din ako, 'di ba? Pa-like mo ko yung page ko sa FB tapos message mo ko doon para minsan ma-play kita. Kasi salit-salit yung pinagpi-play ko, si Carrot Man, si Mercedes, baka matulungan kitang i-play, 'di ba? Kung gusto mo lang, PM mo ko sa akin page, DenDeVlog. Doon message mo ko para ma-play kita. Kahit pa paano, 'di ba? Nice hair, host, Thank you po. Thank you so much. Ngayon lang po ako nagkulay. Hindi pa po ako nagpapakulay. So, yan. Highlights lang po. Ngayon lang ako nagpakulay talaga. Mula noon hanggang
Yan, wala nang pumigil eh. Kaya, change oil na. Thank you po. Bakit bigla ka na lang? Anong FB page mo, host? Genty Vlog din. Saka sa FB. Pakita ko sa'yo. Pa-like na rin ako ng page ko. Saan location mo pala, host? Dito po ako sa Hong Kong ngayon, OFW. Pero taga Manila po ako. Dalandanan. Pa-like na rin yung page ko, Glenn, Doon ka na lang din mag-message sa akin. Yan siya. Basta yellow ako yan. Yan, yung page ko. Genty Vlog. Genty Vlog din pangalan. Yan, nagbaba si si boss. Tama ba yung ko? Yung pag-pronounce ko po. FAGE TV. Puntaan ko po yung binaba mo. Saka hindi pa to dikit. Oh, hindi pa nga dikit po tong isa. Sampu kayo, boss. May Snow America. Co-vlogs. Hello po sa'yo, co-vlogs. Mega shoutout. Mega shoutout. Same lang din ang name sa YT channel mo. Oo, Glenn. Thank you. Sa may papuntang Malanday ba yan, host? Opo, boss. Opo, boss. Sa FAGE TV. Doon po. Malanday. Saan po ba kayo sa Pinas? Ito po pinapanood ko na yung mo. Didikit ko na rin tong isa ko. Parang nasa Amerika kayo, no? Snow? Ayan, ididikit ko na po ito, Comment na lang po ako. Ingat, boss. Ako po yun. Buti pa si boss magmumol. Co-vlogs, pwede ka magbaba. Salamat, beautiful host. Thank you so much din po. Handsome boy. Oh. Ang ganda, no? Snow. Pero malamig, no, boss? Yan, nagaba si ko vlog. Titignan ko para Premiere ba yan? Oh, premiere siya. Sige, pipin ko. Pipin ko. Yung si Glenn, SCTV, baka di mo pa dikit ko vlog. Pero alam ko, dikit na yun. Yan, nag-like na ako, sa premiere mo. Ipipin ko na lang. Maya. Si Glenn muna. Salit-salit lang. First time ko mag-premiere host, hindi pa limited ads nito. Okay po. Anong host po yun?
Gusto ko nang sabihin na Mahal na kita. pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na. Mag 1 hour lang ako, guys. Malapit na ako matapos. 3 minutes na lang. Gusto ko lang sabihin na bakit na, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya Kasi magluluto ko ng maaga. At ang aking alaga is may pupuntahan. Piano. Pipin ko sa'yo. Ko vlog. Yan, nakapin na. Dana kay Glenn. Salamat, boss. Hinanap po yata yung page ko ni Glenn. Nagbakas na po kayo. Nagbabaka na po ng bahay, di ba? Yan, nagbabaka na rin. Pabalikan ka po niya, mabait yan. Salamat po sa time nyo. Salamat sa thumbs up. Magbabago, ganon pa rin yun. Ko-vlog, dahil nasa premiere mo. Yan, nandiyan pa po yata si Ko-vlog, boss. Ko-vlogs, balikan mo na si si boss Reforks TV. Ang hirap kasi. Reforks TV, thank you po. Mag-iwan lang kayo. Salamat po. Yan, sabi po ni Glenn, Reforks Vlogs. How are you dyan, host? Sinong kasama mo dyan pala? Yung alaga ko po. Saan po ba kayo, boss? America, US, Canada. Nag-PM ka na, Glenn? One hour na ako. Watching here, beautiful host from Edmonton, Canada. Ah, Canada! Mabuhay sa Canada! May bisita ko taga Canada! Thank you po. Nag-like at nag-follow na lang ako sa'yo, host. Thank you, Glenn. Thank you. Mag-message ka sa akin para minsan i-play kita, Glenn. Para makadagdag sa'yo. WH. Yan. Play lang pag may tap, di ba? PM mo ko. Pa-reply kita mayang gabi. Kasi tapos kong plinay kanina ulit si yung isang kakilala ko. Plinay ko kagabi. Ano oras na po dyan? The first vlog. Yung Fox TV. Ang hirap bigkasin. Hindi ako makabigkas ng
2 a.m. na dito, boss. 2 a.m. Ala, 2 a.m. Mga ganyan po. Nanonood pa kayo ng ano. Ibababa ko po yung bahay ng kuya ko. Baka hindi nyo pa po siya dikit. Magbakas lang po kayo doon. #GendyVlog. Kuya ko po siya. Nasa Saudi siya. Lagi po siya nag-LS eh. So, pag may time po kayo, pwede po kayong pumunta doon. Yan po yung binaba ni Single Vlog. Single. Hindi na mabigkas. Yan binaba niya. Yes, I still watching to host. Oh, marami po kasing nagla-live pa nga ganitong oras. Kaya, ang hirap naman nun, no? 2 a.m. din. May ilan po ba kayo naghahanap dyan ng katulong? Pwede yung ano. Ikaw host, single rin ba? Alak talaga si boss, oh. Kayo po, single po kayo. Baka matul po tayo ito. Matul po tayo dito, boss. Oh, single po kayo. Good to hear that, boss. Take care. Makakahanap po kayo ng the best at the best for you. Oh, diba? Kailan po kayo na-monetize? Nagla-live din po kayo, no? Mag-live na po kayo ngayon. Dadayo ko. Live stream nyo. Grabe, lalig dyan, no? Okay-enter rin ako. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa patamsak. Yes, beautiful host. Nagla-live ako. Dati ba't no? Bihira na lang. Bakit po? Nagpapaangat pa po yata kayo, no, boss? Kahapon nagparapol ako ng cash. Ay, sayang! Hindi ako nakapunta. Ngayon ko lang kayo nakilala eh. Pero manonotify ka na po kasi
naka-notify na yung isa ko. Mamaya na lang po siguro yung yung aking red. Medyo busy na rin sa work. Ingat po lagi dyan. Ingat po lagi, boss. Lalo't may snow, malamig, mahirap magkasakit. Pati po kayo nagmamas. Kita ko yung vlog nyo eh. Nagkaroon, ano yun? Nagkatagpo, ano yun? Ano yung boss? Nagkatagpo. Nagkaroon, di nagkatagpo, nagkaroon. Ha ha. I mean, nagkataon. Nagkatagpo, nagkataon. Ganon? O, nagkataon, nagkatagpo. Ha. Nagkaroon. Ay, nagkataon, nagkatagpo. Ha. Ganun pala yan. Sayang naman, hindi ako nakadala ng pa-Gcash niya. Kaso wala ako swerte dun, boss eh, sa mga raffle. Nag-message na ako sa yung facials. Okay, Glenn, thank you so much. PM kita maya. Para ma-play kita mamayang gabi. Bigay ko sa yung resibo. Thank you, Glenn. Ay, nakakaagtok. Kanta muna ako para sa inyo. Thank you in advance. You're welcome. Ingat lagi. Mag-end na rin ako mamaya. Opo. Kasi ganito eh, natutulog ako eh. Nag-live lang ako. Eh di mas sinaantok ka dyan, boss. 2 a.m. Sige, try ko pong kumanta. Ano bang kanta? Kasi baka mamaya maano ko eh. CPR. Lalayas na kayo pag kumanta ko.
Lalayas na kayo niyan, sigurado. Baka kasi maano ko eh. Lagi akong may CPR pa naman pag ganun. Di, sige, kanta ka na, host. Sige, kanta ako isa. Tapos mag-end na po ako, ha? Para sa bisita nating taga-Canada. Pangarap lang kita. Once. Ay, ano, may kanta siya. Imposible. Sandali. Meron siyang ano eh. Kanta. Mabuti pa sa loto, may pag-asang manalo. Di tulad sa'yo, imposible. Uulan na. Ako'y dukha, sa TV lang naman kasi may mangyayari kahit mahal kita. Wala ka bang magagawa? Tanggap ko to aking sinta, pangarap lang kita. Pirinig yung tugtog. Ang hirap maging babae, kontrobiyong lalaki. Kahit may gusto ka, di masasabi. Hindi ako yung tipong nagbibigay motibo. Conservative ako, kaya di maaari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko to aking sinta, pangarap lang kita. Yon, umuulan na. Nice voice, host, ha? Bagay sa song. Kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko to aking sinta. Lang kita. Suriin. Nag-iba yung ano niya. Naging Spanish. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko to aking sinta, pangarap lang kita. Pangarap lang kita. It's that Chinito Moranda host. I'm right? Parokya ni Edgar.
Kanta to ni Parokya ni Edgar, boss. So, yan. Mag-i-end na tayo. Thank you so much. Thank you sa aking bisitang taga Canada. Sila Glenn, si Cho, si Jano. Thank you so much. Boss, palike na lang yung page ko. Jendy Vlog din po sa FB. Thank you. Tapos, yun lang po. Thank you po. Ingat po kayo dyan. Ingat tayo. Lagi tayo mag-mask at mag-pray kung saan man tayo pumunta. At be strong. Thank you so much. Pag ako nag-3K, mag-LS rin po ako at magpaparapol din. At pasasalamat na lang din sa lahat ng sumuporta at laging nanonood ng aking vlog. Yan, yes. Kay Chinito Miranda, Parokya ni Edgar. Opo. Okay, end ko na to, boss. Thank you so much, boss. Thank you for coming. Salamat. Thank you. Bye.